What's up guys? Welcome back to the show. Kanina pa kayo hanap ng solutions para sa inyong mga tenga. So wag na kayo mag-alala. Alam ko marami na kayong nailagay na suka, o pwede ring baby oil, o pwede ring agua oxinada, naglagay na rin kayo ng bawang, pero hindi pa rin na-solve ang inyong problema. Okay? So in this particular video, try nating solvein is kung meron kayo na experience na sudden clogged ear sensation sa inyong ears. Pero bago natin ituro sa inyo kung paano natin isa-solve yan, explain muna natin kung ano nangyayari sa inyong tenga. Okay? So, sa inyong ears, ito, meron tayong model ng ear. Kumbaga, imagine nyo, yung ulo ko hinati paharap, coronal view. So, ito yung magiging itsura niya. Yung ears natin, meron siyang 3 parts. Yung outer ear, hanggang eardrum. Yung middle ear, okay, ito. Saan nyo nakikita yung buto. At yung inner ear, okay. Ngayon, ang kadalasan na naaapektuhan pag nagkakaroon tayo ng clogged ear sensation sa ating tenga, ay walang iba kung hindi ang tinatawag nating eustachian tube. Itong tubo na to, okay? Yung eustachian tube, ang function niya is nagpo-provide siya ng ventilation sa ating tawag dito, sa ating middle ear, okay? Siya yung nagpo-provide ng ventilation at siya rin yung nagma-manage ng pressure sa ating internal component ng ating katawan at sa ating external component ng external pressure ng ating katawan, okay? So, anything na makakaapekto dito sa ating eustachian tube, siya yung magiging cause niya, siya yung magiging symptom natin, which is sudden clogged ears. Okay? So, ano-ano ba yung mga common causes ng sudden clogged ears? Okay? For example, meron kayong sipon, okay? Or meron kayong allergy or anything na bara sa inyong nasal cavity or sa inyong sinuses. Okay? Yun, posibleng mag-cause siya ng sudden clogged ear sensation sa inyong ears. Okay? Pwede rin na pag na-virus yung tenga nyo, okay, itong component na to, pag na-virus yan, minsan kasi pag na-virus, nawawala yung function. Kaya akala nyo, barado siya, pero yung pala, nag-malfunction na yung eustachian tube nyo. At huli, tulad nga nabanggit natin, since itong eustachian tube na to, siya yung namamahala sa ating pressure regulator. Pag hindi siya nakakompensate kagad sa sudden change ng pressure, nagkakaroon din tayo ng clog sensation sa ating tenga. Okay? So, tuwing kailan ba tayo nagkakaroon ng sudden change ng pressure? Ito yung pag sumasakay tayo ng eroplano, pag yung piloto medyo matulin paangatin yung airplane, or medyo drastic yung paglanding natin, mararamdaman nyo na yung tenga nyo parang it's either magpa-pop out or biglang magsa-suck in. Okay? Sa iba, minsan na-experience sila, pag sabay silang merong sipon, sabay silang merong allergy or sudden change nung altitude, nung pagpapalipad ng eroplano, ng piloto ng eroplano, yun, sabay-sabay niya na napapansin yun, yung simptomas niya, halo-halo po, pwedeng may sudden pressure change, may sudden clog sensation, at higit sa lahat, sometimes may pain. Okay? So, paano natin siya susolvein? Okay? Susolvein natin yan in a few seconds, but ipa-plug lang din natin kung bakit tayo nandito sa ating channel. Okay? My name is Sir Eros, isang clinical audiologist, and kaya natin ginagawa itong short daily campaign natin is napansin natin over the past 3 years na posibleng ang first cause ng ating kadalasang acquired hearing loss sa Pilipinas is itong ang sudden clog sensation. Probably ito yung unang-unang symptom na ma-experience ninyo bago kayo magkaroon ng conductive hearing loss, then subsequently sensorineural hearing loss. Okay? So, balataw nyo na sa akin to, since tuturo naman natin sa inyo yung technique, mag-subscribe na kayo at mag-like. And sa baba, meron tayo dyan comment box. Pag meron kayong ibang problema sa inyong pandinig, comment lang kayo dyan, tatry natin sagutin.
However, marami na rin kasi tayong mga followers na tinatry nating tulungan as well. Okay, so bukod doon, bukod sa kung meron naman kayong capability na mag-donate, meron tayong super thanks. Ngayon ko lang na-realize na activated na pala yung super thanks natin. Yan, pakiclick na lang. Parang 30 pesos lang yata yan sa pagdating sa Pilipinas. Pero syempre, para doon sa mga kababayan natin na nasa Saudi Arabia, na madalas na merong allergy sa ilong, pwede rin kayo mag-donate dyan ng kahit anong amount. Kaya please, hit that super thanks para kahit paano ma-unlock natin yung function na yon. Pero again, going back to our topic, para ma-solve na natin ang inyong problema, meron tayong 3 process para natin sa solving yan. Una, syempre gagamutin natin kung anong cause ng nakakalag sa inyong ilong. So, kung mareremedyohan ng gamot, gawan natin ng paraan. Let's say, for example, meron kayong sipon or meron kayong allergy, gamutin yung sipon at allergy. Okay? Yun yung ating best bet. Pero kung may polyp kayo or meron kayong structural problem sa inyong sinus, ayun, kailangan natin pa check sa doktor o pa-scope. Okay? Kasi babalik at babalik lang yung problema nyo pag hindi nyo na-solve yun. Step number 2, habang hinihintay nyo mag-effect yung gamot, maglalagay kayo ng warm compress sa likod ng inyong tenga para yung mga eustachian tube nyo medyo ma-relax at madali nyo siyang mabubuka later on pagdating natin sa mga exercises. At ganoon din para bumaba yung mga fluids sa loob ng ating ears. Okay? Then yung last method do sa ating process, pag nagawa nyo na siyang lahat, is ito na yung mga exercises. Ano-ano ba yung mga pwede nating exercises? Unang mga exercise is pwede natin galawin yung ating jaw. Kasi pag ginagalaw natin yung jaw natin is yung ating eardrum ay gumagalaw din. Remember yung ating TMJ, yung joint natin sa jaw, sa taas nun, nandun lang yung ating eardrum. Okay? At syempre yung ating eustachian tube, nandun din sa baba. Okay? Next na step na ating gagawin is yung mga breathing method. Breathing method, pwede tayong gumawa ng Valsalva maneuver. Valsalva maneuver, inhale. Then, pag exhale natin, dapat nakasarado yung ilong at bibig. Mararamdaman nyo magpa-pop out yung inyong eardrum. Ibig sabihin nun, successfully nyo nagawa yung exercise. Ang next natin gagawin is yung tinatawag nating Toynbee method. Toynbee method, kabaliktaran ng Valsalva. So, instead na pabuga, pa-inhale. Kung hirap kayo mag-inhale, pwedeng iinuman nyo ng tubig. Parang ganon. Okay? Para mahihigop paloob yung kung ano man nakabara dun sa inyong tenga. Okay? Pwede rin na gawin natin is kung paano natin gagamutin yung ating sipon, uminom ng maraming tubig para mahila pababa o ma-dilute yung mga nakabara sa ating tenga. Alright? So, in the span of 12 to 24 hours, kung walang nangyayari, baga ginawa na namin Sir Eros yung mga exercises, okay, I would suggest na see a medical doctor, specifically ENT who specialize on the ears. Okay? Tinatawag natin mga otologist. Kasi, ibig sabihin nun, maaaring na virus yung tenga nyo. Okay? Pag na virus yung tenga, meron lang tayong window period na 12 to 24 hours para makatake kayo ng antiviral na medication. Otherwise, posibleng itong temporary na problem na to ay maging permanent. Okay? So, yun yung iniiwasan natin. Kasi kala natin is okay lang. As Filipino, sanay tayo na magtiis. Kaso, pagdating sa mga viral infection, pag hindi mo naagapan kagad, lumalala at nagkakaroon ng komplikasyon. Okay? Which is, on our side, yun yung iniiwasan natin, kaya tayo gumagawa ng campaign ng ganito. Again, this is Sir Eros saying we will make the disabled able. Paano natin gagawin yun? By hitting the subscribe button and notification bell. Kung hahabol pa kayo, may super thanks dyan. Pakiclick na lang din para pa-experience yun naman sa akin yung makareceive ako ng super thanks. And that's all for today's show. Until our next episode, see you soon. God bless. Bye!